Gumagawa ng electric fan. Ayan, pa-repair. Ito, basag to. Sira yung gearbox. Kailangan palitan. Wala pa akong spare. Ito, pinalitan ko ng gearbox. Tsaka swing arm. Ayan, okay na. Maandar na. Kanina steady lang yan, maandar, pero steady lang. Tapos ito, mga spring niya, may mga nakalas. Pinalitan ko. Ay, inayos ko. Pinalitan ng gearbox saka swing arm. Tapos itong wall pan. Pinalitan ko capacitor. Kanina, napakabagal nitong umikot ngayon. Ayan. Okay.